Hello guys! Welcome sa kusina ni Tere. Wow, anong meron? Tara nga, i-prep na natin. Yo! Today magluluto po tayo ng Chicken Sopas ala Tere. Tamang-tama to kasi nag-uumpisa ng lumamig dito sa Middle East. Yung complete ingredients, paki-check na lang sa description box. So, let's start! Magpainit po tayo ng mantika sa kasirola. Pagkatapos, ilagay ang sibuyas. Maggigisa tayo ng sibuyas. Pagkatapos, isusunod natin ang bawang or garlic. Igigisa lang natin sila pareho. Pero wag po natin siyang sunugin. Okay, and then ilagay na natin yung chicken liver and breast chicken na hiniwa natin. Bali, ang ginawa ko dito, pinakuluan ko sila. Isinabay ko nga pala sa paglaga yung egg na gagamitin natin mamaya para tipid lang din sa gas. Then, add the salt. Yan, isasangkot siya nating mabuti yung chicken liver at saka chicken breast para lumabas yung lasa niya. Then, naglagay din ako ng knorr cubes, chicken cubes, para mas malinamnam. Medyo fan ako ng knorr cubes. Kadalasan ko tong kasama sa aking pagluluto. Ayun. Tapos, isang kutsa lang natin kasama ng knorr cubes yung chicken liver at saka chicken breast. Pero wag nating sunugin. Medyo yung tostado lang. After nun, ilagay natin yung noodles. Isasabay nating igisa yung noodles sa chicken. Bakit kanyo? Kasi napag-alaman ko na kapag ginigisa yung noodles, hindi agad siya lumulobo ng mabilis. Diba yung sopas, pagka after mo maluto, mga after 30 minutes, lobo na siya. Sinipsip na niya yung sabaw. Yun. Pagka ganun ang ginagawa ko, hindi siya lumulobo. O, diba, bongga? Katipid ka sa sabaw. Ayun. Tapos, yung pinaglagaan ng chicken liver at chicken breast, ilalagay natin. Sinala ko nga pala yung sabaw. At this point, 2 tasa lang muna yung nilagay ko. Then, pakuluin natin yung sopas. Pag kumulo na siya, haluin natin. Tapos, pwede na tayong maglagay ng gatas. Ang gamit ko dito ay evaporated milk. Ito, madalas ko rin tong gamitin sa aking kusina. Malinamnam kasi tong gatas na to eh. Nilagay ko na lahat yung 1 big can. Tapos, haluin lang and then takpan natin. Hayaan natin kumulo. Tapos, pag kumulo na siya, ilagay na natin yung carrots. Tapos, ilagay na rin natin yung celery. Then, halo lang ng konti. Okay, this time mag-a-add tayo ng water or yung natirang pinaglagaan ng chicken. Then, takpan. Then, hayaan natin ulit kumulo para maluto yung gulay. Make sure na half cook lang yung pagkakaluto dun sa gulay. And then, ilagay natin yung bell pepper. Tapos, after nyan, na natin i-add yung brocolli. So,
So style ko nga ito, so brocolli yung ginamit ko. Kasi 'di ba, typical na sopas, repolyo yung ginagamit. So dito sa kusina ni Tere, brocolli. Ano natin ng paminta? Mahilig ako sa paminta kaya preferred ko yung maraming paminta. Pero hindi ako pamin, you know. Okay, and then add na natin yung Vienna sausage natin. Isang lata yung gamit ko dito. Medyo kulang pa yung sabaw natin kaya magdadagdag ako ng 1 cup. 2 cups pala, sorry. So ayan, after nating ma-add yung water, hayaan lang uli natin siyang kumulo. Then, after ilang minutes, i-check natin kung luto na yung gulay at yung ating noodles. Then, tikman na rin natin kung ayos na yung timpla ng alat. O ayan, okay na sa akin yung lasa. Ang ganda-ganda niya, kulay pa lang, mukha naman siya masarap. Nakakatakam. Namiss ko tuloy ang Pinas. Tara, i-plating na natin ng matikman na to. Eto na siya. Mainit, masarap, malinamnam, makulay. Ano pa? Tamang-tama to sa malamig na panahon. At ang noodles niya hindi lusa, saktong-sakto lang ang pagkakaluto. Naglalaway tuloy ako. Ano ba yan? O ayan guys ha, napakasimple lang itong lutuin. Budget friendly din. Pwedeng pambaon. Napakasarap. At syempre, wag natin kalimutan ang itlog. So, paano? Lafang na! Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Shukran!